Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Matt. Taong 1970, Marikit, Nueva Vizcaya. Itong mga panahong ito, ilang taon nang nagbabantay si Kuya Matt sa bukiring alagaan ng mga manok. Bago siya napadpad sa trabahong yon, naging katiwala muna siya sa mismong tahanan nung nagmamay-ari nito. Mabait naman ang amo niya. Tuwing Pasko nga, ang dami niyang regalo. Pati yung pamilya niya sa probinsya nila, pinadadalhan din ito. Parang kapatid talaga yung turing sa kanya nung amuhang niyang yon. Hindi naman yun bago para sa kanya. Sa dami niya kasing pinagdaan ng trabaho, likas na yon sa mga tumatanggap sa kanya. Kung hindi niyo kasi naitatanong, hindi lang sa pagbabantay ng manok ang pangunahing trabaho niya sa lugar na yon. May mas malalim pa. Mga bagay na hindi na kayang maunawaan ng iba. Yun din ang rason kung bakit milya-milya ang bukirin nila mula sa sentro ng bayan. Isang beses kada 3 linggo kung bumisita siya sa baryo. Wala naman siya doong ibang ginagawa maliban sa pagbili ng mga kailangan niya. Hindi naman siya nag-aalala para sa pera dahil sagot ng amo niya yung lahat ng sustento. Ayon dito, wala naman yung problema basta ang importante magampanan niya ang kanyang trabaho. Para sa kanya, pabor naman ang ganoong sitwasyon, lalo pat na ibibigay nito ang kanyang hilig. Kung iisipin, panalo talaga ang trabaho niyang yon, lalo na't may kalayaan siya sa lahat. Sa oras, sa mga gagawin, at lalong-lalo na sa bisyo. Bale, nagbabago lang talaga ito sa oras na meron na silang pinupuntahang sabong o hindi naman kaya'y merong pinapagawa yung kanyang amo. Pagtatapat pa niya na sa lahat ng trabaho niya, ni sino sa mga ito walang karapatan na utusan o hindi naman kaya'y pagsalitaan siya ng masama. Yung amo nga niya noon, tuwing may iuutos sa kanya, nakikiusap pa ito. Kumbaga, hindi lang katulong yung turing nito sa kanya. Lingid kasi sa kaalaman ng karamihan, si Kuya Matt ang pangunahing alas ng kanyang amo. Dahil sa kanya, marami na itong nailibing na mga maimpluwensyang tao na siyang naging pundasyon kung ano ang estado nila sa mga panahong yon. Ayon pa sa kanya na, yun din ang dahilan kung bakit napakataas ng pagrespeto nito sa kanya. Sa totoo lang, matapobre at napakahigpit nung amo niya. Sa iba nitong mga katiwala, kung hindi nito binabawasan ng mga sweldo, hindi niya yun nirarasyonan ng pagkain sa 1 linggo. Pero pagdating kay Kuya Matt, para itong maamong tupa na sunod-sunuran sa kanyang gusto. Para lamang sa kaalaman niyong lahat, itong si Kuya Matt, likas ng mamamatay tao. Dati yung antingero at kalaunay naging mersenaryo ito, buhat sa mga sumpang daladala ng kanyang mga tangang karga. Hindi naman yun naging mahirap para sa kanya, lalo na't ginusto naman niya kasi ito. Noon kasing hindi pa siya mersenaryo, hirap na hirap siyang buhay ng kanyang sarili. Ultimo isang kusing, nawawala pa yun sa kanya nang sa hindi malamang dahilan. Sa puntong yon, doon na siya naglakas loob na baguhin ang kanyang paniniwala. Sa isip-isip niya na sa pamamagitan ng kanyang abilidad, magagawa niyang makalikom ng sapat na salapi para sa kanyang mga pangangailangan. Magmula noon pinuno, nagpagala-gala na itong si Kuya Matt hanggang sa nakilala niya yung amo niyang mayaman. Marami ang pinagkukunan nito ng salapi, kaya naman nung malaman niya ito, nagdesisyon siyang maging kanang kamay nito.
Hindi katulong, hindi katiwala, kundi kasosyo. Kumbaga, sa kanya manggagaling ang lahat ng puwersa na kinakailangan nito, kapalit ang pagbibigay nito sa kanya ng kasaganaan. Kahit papaano, tinupad naman ng amo niya ang pangako nito, kaya wala silang naging pagtatalo. Sa halos ilang taong paninirahan ni Kuya Mat sa lugar na yon, marami na siyang napatay at napalayas na mga aswang. Ayon sa kanya, noong bago pa lamang siya sa lugar, meron siya doong hinuling isang babaeng mangkukulam na nagbanta sa buhay ng amo niya. Ilang araw at gabi niya yung pinarusahan bago niya yung tuluyang pinatay. Kagaya ng iba, inilibing niya ang bangkay nito sa mismong sahig ng pamamahay niya. Naniniwala kasi siya na sa pamamagitan ng bangkay ng nilalang na yon, magbibigay pa yon ng dagdag na lakas para sa kanyang mga gamit. Nga pala, baka isipin ninyo purong kaliwa itong si Kuya Mat. Lahat ng gamit niya, lahat nasa kanan yon. Pero sa paglipas ng panahon, natutunan niya itong lasunin. Pinasama niya ang mga tangan niyang karga hanggang sa hindi naglaon na bahira niyo ng laso ng kaliwa. Gayunpaman, may kakayahan pa rin naman yung gumamit ng abilidad ng kanan, depende na lang sa sitwasyon. Para magkaroon kayo ng ideya kay Kuya Mat, ibabahagi ko sa inyo yung iilan sa mga katangian niya. Sa taong ito, nasa edad 27 anyos pa lamang itong si Kuya Mat. Mataas siyang tao at kulay kayumanggi ang kanyang balat. Marami rin siyang pilat sa braso at dibdib dahil sa kanyang mga baong mutya sa katawan. Mahaba rin yung kanyang buhok at balbasin yung kanyang muka. Sa layo niya kasi noon sa bayan, bibihira lang siya kung magpagupit. Malaki rin ang kanyang katawan at palagi siyang merong dalang bolo na nakasuksok sa kanyang bewang. Isa lang din ang mata niyang nakakakita dahil yung kaliwa nito nabulag nung bata pa siya. Aksidente kasi siyang sumubsob noon sa talim ng sundang ng kanyang ama na siya namang agarang ikinawala ng kanyang paningin. Sa katunayan, mula noo hanggang pisngi yung naging sugat niya noong mga panahong yon. Konselyado din ang lahat ng kanyang tangan. Ang tanging makikita mo lang na karga nito ay yung bato ng bituin na ginawa nitong palawit sa kanyang kwintas. Kung titingnan, isa lang yung pangkaraniwang bato. Pero yung bagay na yon ang isa sa mga dahilan kung bakit napakakunat ng kanyang katawan sa lahat ng oras. Ilang beses na rin yung nasaksihan ng kanyang amo, kaya na may subok na nito ang kanyang karga. Sa pagtungtong ng buwan ng Marso, noong mismong taong ito, kasalukuyan na silang naghahanda para sa papalapit na sabong sa Karatig Bayan. 5 sa mga manok nila noon ang kanyang kinondisyon para naman masigurong hindi sila uuwing talunan. Araw-araw, bumibisita rin ang kanyang amo sa bukid upang masubaybayan yung paghahanda niyang ginagawa. Kahit malaki-laki ang kanilang ipupusta, hindi naman gaanong kinakabahan yung kanilang amo dahil umaasa itong mananalo sila. 100% din yung naniniwala na hanggat si Kuya Mat ang humahawak ng mga manok, mananalo at mananalo ito anuman ang mangyari. Isang hapon, habang ikinukulong niya ang mga manok na ilalaban nila, dumating ang amo niya kasama yung iilang tauhan nito. Paglapit naman ito sa kanyang kinaroroonan, agad naman itong kinuha ang hawak-hawak niyang manok habang nagwiwika sa kanya ng, "Ano Mat? Handa na ba silang lahat? Ilang araw na lang dadayo na tayo, kaya dapat handa na ang lahat."
Nga pala, may kailangan ka pa ba? Kung meron pa, sabihan mo ako ng maaga. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang umupo sa harapan ng kanyang amo. Pagsilay naman niya sa mga kasama nito, napangisi lang naman siya, gawa ng bakas sa pagmumukha ng mga kasama nito, ang tila bang pagkasindak sa kanyang presensya. Kahit sino naman siguro matatakot talaga sa kanya, lalo pat kung alam ng mga ito ang tungkol sa kanyang nakaraan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maipasok na niya sa kulungan ang mga nakatali pang manok sa labas, kampante naman siyang sumagot sa kanyang amo ng, Handa na ang lahat. Siguraduhin mo lang yung magiging parte ko. Huwag mo rin kakalimutan yung perang ipapadala mo sa pamilya ko. Yun lang, kaibigan. Wala nang iba. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang pagsang-ayon naman ng amo niya. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang nagyaya ng inom na siya namang hindi na natanggihan ng mga ito. Subalit dahil sa layo ng baryo sa kanilang lugar, inabot pa ng ilang oras ang kanilang mga inutusan para makabalik, dala-dala ang alak, kalakip ng mga pulutan. Sa pagsapit ng takip silim, kakaumpisa pa lamang nila Kuya Mat sa ginagawa nilang pagsasaya. Yung mga trabahador nilang kasama, ang iingay na, dala ng matinding kalasingan. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, lalo na't normal lamang ito sa ganoong kasiyahan. Hindi naglaon, nang mapansin naman niyang malapit nang maubos ang kanilang mga inumin, agad naman niyang inabisuhan ng amo nilang bumili pa, pero tumanggi na ito. Ayon sa amo niya, gustuhin man niyang makipag-inuman pa, hindi na yon maaari. Bukod kasi sa hindi ito nakapagpaalam, marami rin yun gagawin kinabukasan. Mariin din ito sa kanyang inilahad na mas mainam kung ipagpapatuloy nila ang kanilang pagsasaya pagkatapos na ng sabong. Sa mga sandaling kasing yon, kampante na sila at wala na silang iisipin pa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Kahit papaano, naniniwala siyang may punto yung kanyang amo. Maya-maya pa, nang akmang magpapaalam na yun sa kanya, bahagya naman niya yung pinigilan, sabay wika rito ng, Sandali lang. Sasama ako. Masyado nang malalim ang gabi. Sa panahong ito, hindi na gaano mapagkakatiwalaan ang paligid. Mas magandang makasiguro ka kesa naman magsisi, di ba? Pagkarinig naman ng amo niya sa mga katagang yon, minabuti naman itong hintayin siya. Hindi naglaon, pag-alis naman nila sa bukid, paulit-ulit naman niyang sinipat yung tirahan niya upang masigurong wala siyang maiiwan. Sa kasagsagan naman ng kanilang paglalakad, ang tanging nadaanan nila, purong mga masusukal na kakahuyan. Napakadilim din ng buong paligid na halos wala ka nang maaaninag. Habang binabagtas nila ang daan, ramdam naman niya yung iilang mga umaaligid. Malayo ito pero sa estado ng mga nilalang na yon, sinusundan nito ang kanilang grupo. Pagsipat naman niya sa kanyang mga kasama, pansin naman niya ang pagbibiroan ng mga ito na tila bang hindi nito nararamdaman yung nilalang na napapansin niya. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na unti-unting tumahimik ang paligid dahil sa narinig nilang atungal ng isang baboy. Yung tunog na yon, alam nilang nanggaling sa baboy na kinakatay na. Pero yung nasa isip nila, saan yun nanggaling? Wala silang alam na bahay malapit sa lugar
at napaka-imposible namang kumatay ng baboy sa kalaliman na ng gabi. Lalong-lalo na kung walang selebrasyon kagaya ng kasal sa pagsapit ng umaga. Dahil dito, nagsimula na silang makaramdam ng pangamba. Ilang beses din silang sumipat sa paligid pero kahit sana liwanag lamang ng isang sigang pinagmumulan nito, wala talaga silang nakita. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa isang parte ng daan kung saan merong malapit na abandonadong bahay, agad naman niyang inutusan ng kanyang amo at mga kasama nito na sumilong muna roon. Pero dala ng kalasingan ng tatlo nitong kasama, nagpumilit yung iwan sila. Kesyo ayon sa mga ito, tinatakot lang sila ni Kuya Mat para mapagtawanan kinabukasan. Dahil naman sa pasya ng tatlo, hindi naman niya yun sinubukan pang pigilan dahil naniniwala siya bawat isa sa kanila merong personal na pagpapasya. Yon ang ginawa nilang desisyon. Panindigan nila ang magiging kahihinat na nito. Hindi naglaon. Nang makalayo na ang tatlo niyang katrabaho, bigla na lamang nagulat yung amo niya nang marinig nito ang pagsigaw ng tatlo di kalayuan sa kinaroroonan nila. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung napatanong pero minarapat niyang wag na muna itong sagutin. Sa halip, inabisuhan niya ang kanyang amo na yon ang bunga ng padalos-dalos nilang pagpapasya. Patay na ang mga yon. Huwag mo na silang lalahanin pa. Ginusto din naman nila ang nangyari, kaya walang masisisi. Wika ni Kuya Mat sa amo niya paglapit niya sa kinaroroonan nito. Matapos naman niyang makapagsalita, agad naman niyang pinatay ang hawak-hawak nitong sulo habang mariin niyong inaabisuhan na kahit anong mangyari, wag na wag tatakbo. Dahil sa sinabi nito, ramdam naman ang kasama niya yung matinding takot. Isipin ninyo nandun sila sa isang abandonadong bahay. Walang pinto at bintana. Napakadilim din sa lugar na yon at halos wala silang kaide-ideya sa mga hayop na naninirahan doon. Hindi lang yon, habang patagal ng patagal ang kanilang pananatili, unti-unti na nilang napapansin ang pag-aaligid ng iilang mga nilalang. Bagaman hindi nila ito nakikita, naniniwala siya nasa labas lang ang mga ito, naghihintay ng pagkakataon para umatake. Kalahating oras pa ang dumaan, binalot ng mga pabulong na huni yung buong paligid. Yung amo naman niya, nakatago na sa ilalim ng kusina, habang siya naman, kalmadong nakaupo sa may bandang sala na nasa harapan lang ng entradang pinto. Habang pinagmamasdan naman niya ang buong paligid, panay lang naman ang ginagawa niyang pagsipol na parabang naghihintay sa mga nilalang na maglalakas loob na pumasok sa bahay na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman siya noong napangisi matapos niyang masipat ang isang aswang na dahan-dahang gumagapang papalapit ng pinto. Pagtayo naman ito sa kanyang harapan, bigla naman yung umatungal ng napakalakas at kasabay nito ang walang takot nitong pagsugod sa kanya. Nang masipat naman yun ni Kuya Mat, wala naman yung nagawa maliban sa ipagpatuloy lamang ang pagsipol nito. Akala ng nilalang mapapatay niya na yon sa isang atake lang, pero nang ilang dipa na lamang ang kanyang layo, biglang tumigil sa paghakbang yung mga binti nito. Matapos naman niya yung masipat, dahan-dahan naman niyang itinigil ang kanyang pagsipol. Pagtahimik ng buong paligid, bigla na lamang napalupasaysay ang nilalang na yon, habang paulit-ulit nitong sinusubukan na tumayo. Hindi naglaon,
Nang dumating na sa puntong hindi na nito makayanan ang bigat ng puwersang nakadagan sa kanyang katawan, napilitan na itong sumigaw para humingi ng tulong. Subalit nang marinig ni Kuya Mat ang isinisigaw nito, agad naman niya yung nilapitan. Inilapat yung dulo ng kanyang sundang sa likod ng nilalang habang paulit-ulit itong tinatapik. Dahil sa ginawa niya, nagpumilit namang sumilay sa kanyang nilalang na yon para lamang murahin siya. Nang maunawaan naman niya ang mga sinasabi nito, dahan-dahan naman niyang inilapit ang kanyang bunganga sa tenga nito habang pabulong na nagsasabi ng, "Wala ritong makakatulong sa'yo, kaya baliwala ang pagmamatigas mo. Yung mga kasama mo sa labas, matapos kitang patayin, sila ang isusunod ko." Kasabay ng kanyang pagwika ay ang 10 beses naman niyang pagtapik ng kanyang sundang sa mismong balikat nito. Matapos niya yung gawin, sa maniwala kayo o hindi, parang garapatang napisak yung nilalang na yon. Maliban sa pagtapik, wala nang ibang ginawa si Kuya Mat, kaya labis naman yung ikinagulat ng amo niya. Sa katunayan, wala namang nakapagtataka sa kakayahan niyang yon. Pero kasi, yun din ang unang beses na nasaksihan nito ang ganun niyang abilidad. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman niyang nilingon ang kanyang amo para abisuhan yung maghintay sa loob ng abandonadong bahay. Matapos nun, agad naman siyang lumabas, bitbit ang kanyang sundang. Sa isang iglap, lahat ng nilalang na umaligid sa kanilang kinaroroonan, bigla na lamang umatungal ng napakalakas hanggang sa unti-unti nang tumahimik ang buong paligid. Pagpasok nito, masaya naman yung lumapit sa kanyang amo na parabang wala man lang nangyari. Maya-maya pa, paglabas naman nila ng bahay na yon, kitang-kita nito ang napakaraming dugo na nagkalat sa mga damo. Wala na rin yung nasipat na bangkay sa paligid na parabang ang kabuuang katawan ng mga nilalang na yon ay nagawa niyang madurog ng pinong-pino. Sa pagdating naman nila sa bahay ng kanyang amo, agad naman siyang nagpaalam sa mga anak nito. Inabisuhan niya rin ang amuhan niyang yon na hanggat maaari, mas mainam na wala muna silang pagsasabihan ukol sa mga nangyari. Alam niya kasing masyado pang emosyonal yung pamilya ng mga namatay na siya namang maaaring humantong sa hindi magandang pangyayari. Sa paglipas pa ng mga araw, kagaya ng nakagawian ni Kuya Mat, palagi lang silang naroon sa bukid. Bawat hangganan ng lupaing binabantayan niya, sinisiguro niyang hindi basta-bastang napapasok ng kung sino-sino. Naging maalaga din siya sa mga gagamitin nilang manok upang masigurong kondisyon ng mga ito. Pagtungtong naman ang araw na kanilang pinakahinihintay, agad naman silang pumanhik sa karatig lugar para makisabong. Bale, 4 sila noong pumunta. Siya, yung amo niya, tapos yung 2 trabahador nito na bagong pasok lang sa kanila. Wala pa yung alam kaya hanggat maaari, hindi niya yun pinagsasabihan ng kung ano. Alam niya ring pangkaraniwan lang ang mga ito, kaya hanggat maaari, nagpapaka-normal din siya. Sa loob ng 3 oras nilang paglalakad, narating na nga nila yung lugar na pupuntahan nila. Ayon kay Kuya Mat, malapit lang yon pero dahil sa wala sila noong kabayo, medyo nahirapan sila sa pagbaybay ng daan. Panaka-naka rin ang pagtigil ng kanilang amo gawa ng hindi yun sanay sa malayong lakaran. Gayunpaman, ipinagpasalamat pa rin niya yon, lalo na't nakarating sila sa tamang oras.
Sa kanyang pagmamasid sa paligid, doon niya nasipat ang iilang mga manlalaro na merong kasakasamang mga hayop. Kalimitan sa mga ito matatanda na, habang yung iba naman medyo may edad-edad na rin. Hindi naman banta sa kanya ang ganoong mga tao, pero yung swerteng daladala nito, aminado siyang mahihirapan siyang pigilan. Hindi naglaon, sa pag-umpisa na noon ng sabong, napansin naman niya yung isang matandang may maputing buhok na panayang pag-ihip ng dasal sa manok na hawak-hawak nito. Bale, katabi lang nila ang matandang yon, kaya na may rinig na rinig ni Kuya Mat yung mga usal na ibinubulong nito. Pagkaraan pa ng kalahating oras, halos hindi naman niya maiwasang mamangha dahil yung hawak na manok ng matanda wala pang talo. Minsan nga, isang sagupaan lang, patay agad ang kalaban nito. Hindi lang yon, may mga manok din yung nakakalaban na napupugutan ng ulo. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niyang kinuha ang manok nila. Binugahan niya yon ng abong itim, habang iniihip sa ulo nito ang mismong usal na ginamit ng matanda. Pabaliktad ang kanyang pagbigkas noon ng mga kataga habang patuloy na pinakikiramdaman ng buong paligid. Para wala ring makakita sa kanya, pilit naman siyang itinago ng amo niya. Matapos naman niyang maisagawa ang paghahanda, dali-dali naman siyang tumungo sa entablado para kaharapin ang manok nito. Pagtitigan nila ng matanda, seryoso naman niya yung sinipat habang nagwiwika doon ng, "Kalasin mo na yan, tol. Ikaw rin ang mapapahamak." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Matagal na ako sa ganito, iho. Huwag mo kong sindakin. Alam ko ang ginagawa mo." Matapos naman nilang makapag-usap, agad naman nilang binitawan ang mga hawak nilang manok, hudyat ng pag-uumpisa ng duelo. Sa pagsagupaan naman ng mga ito, bigla namang napatahimik ang buong paligid dahil sa pagmintis ng manok na tinayaan ng karamihan. Sa ikalawang sagupaan, ganun pa rin naman ang nangyari. Pero sa puntong yon, medyo paika-ika na yung ogis ng matanda. Tinamaan kasi ito ng tari nung manok ni Kuya Mat, kaya bigla naman yung nanghina. Sa ikatlong sugod, doon na yon napuruhan ng husto na siyang naging sanhi upang bumagsak yon sa lupa ng nangingisay. Sinubukan pa yung patayuin pero wala na talaga. Patay na ito. Dahil sa kanilang pagkapanalo, galit namang umalis ang matanda sa entablado pero hindi pa man yun nakakalayo, bumagsak na yon sa lupa. Paglapit doon ng mga kasama nito, naabutan nila yung patay na. Dahil sa pangyayaring yon, galit na galit naman yung tumitig sa kanya, ngunit hindi niya na yon pinansin pa. Yung anak naman ng matanda, matapang namang kumumpronta sa kanya, subalit nagawa itong mapigilan ng mga kasama nito. Paglayo ng taong yon, agad naman siyang lumapit sa kanyang amo para ilagay na sa bayong yung manok nilang nanalo. Ilang oras pa ang lumipas dahil sa swerte ng kanilang grupo, lahat ng may mga dalang manok sa sabungan, tinalo nila. Sa panig naman ng mga mananayhop, 2 nasugatan ni Kuya Mat, tapos 1 yung napatay niya. Gayunpaman, walang partikular na tao ang makapagtuturo sa kanya, gawa ng unang-una, hindi naman niya yon hinawakan. Bumagsak lang yon ang kusa na siya namang nakita ng karamihan. Ngunit, lingid sa kaalaman ng lahat, kaya namatay ang matandang yon
ay dahil sa natalo ang mga usal nitong ipinakapit sa kanilang mga pambato. Kung hindi nyo kasi na itatanong, nakadepende sa sakripisyo ng isang mananayhop ang swerte nito. Halimbawa sa sugal, kapag ginamit nito ang malalakas nitong pampaswerte sa kanilang mga ilalaban, nakataya doon ang buhay niya. Mapanganib pero epektibo kumbaga. Sabi-sabi rin ng mga matatanda na ang mga ganoong uri ng tao, hindi yon napapanig sa kanan. Lahat kasi ng dasal at palipad hangin nila kumukuha ng enerhiya sa kanilang mga kaluluwa. Hindi lang yon. Kapag nasa isang mataas na antas ang mananayhop, paniguradong gumawa ito ng pag-aalay sa demonyo. Maaaring ibinenta niya ang kanyang kaluluwa o hindi naman kaya'y tuluyan na niyang tinalikuran ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kalimitan din sa mga rason ng mga taong yon, ginagawa nila ang ganoong bagay dahil malas sila. Yung iba naman, masyadong nalunod sa mga material na bagay kaya pinapasok ang ganoong larangan. Sa huli, kung hindi sila namamatay, sila lang din naman ang magsisisi. At tama kayo, pinuno, mapanganib ang mga mananayhop. Sa oras na makapasok ka dyan, kamatayan na lamang ang susi para makalaya ka. Sigurado ring impyerno ang bagsak mo dahil sa walang kapatawarang kasalanang ginawa mo noong ika'y nabubuhay. Yan din ang pangunahing dahilan kung bakit sa pagtagal nawawala na ang paniniwalang nakagisnan ng isang mananayhop. Balik tayo sa kwento. Kinahapunan pagkatapos ng sabong, marami naman silang binigyan ng balato sa mga mananabong na walang panalo. Nang malikom na nila ang sapat na salapi para sa kanilang lahat, agad naman silang naglakad pabalik sa kanilang lugar. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay naman ang kanilang naging pag-uusap ukol sa mga nangyari. Ayon sa dalawa nilang kasama, maaaring inatake sa puso ang matandang yon. Malakas kasi ang kutob nito na hindi nito matanggap ang pagkatalo kaya yon nagkaganon. Dagdag pa ng isa na hindi na dapat yun gaanong inisip ng matanda sa kadahilan ng pera lang naman ang nakataya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bahagya naman siyang napasilay dito habang sumasagot sa mga ito ng, "Madali ang sabihin pero mahirap gawin. Ganito, paano kung ang itinaya nilang pera noon, pambili ng gamot ng kadugo nilang may sakit? Paano kung yun na ang huli nilang pera, pambili ng makakain nila? Ang sugal ay sugal. Ano man ang itaya mo, dapat handa ka sa magiging kahihinatnan nito. Hindi natin masisisi ang matandang yon. Maaaring malaki lang ang kanyang pangangailangan. Sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa." Nang marinig naman ito ng dalawa, wala naman yung naging pagtutol sa sinabi niya. Kahit papaano kasi, aminado naman ang mga ito na may punto ang mga sinasabi nito. Ilang oras pa ang dumaan. Nang marating na nila ang bahay ng kanilang amo, agad naman nilang pinarte yung perang kanilang napanalunan. Kalahati nito ipapadala sa pamilya ni Kuya Mat sa probinsya. Alinsunod yun sa napag-usapan. Bale yung natira, ang paghahatian nila. Malaki-laki din naman yun, kaya kahit papaano panalo pa rin. Hindi naman nagreklamo ang kanyang amo, lalo na't para dito, isa lamang yung libangan. Hindi rin ito gaanong tumitingin sa salapi, gawa ng masena yung makitang nakakakain ng 3 beses yung pamilya niya. Ayon kay Kuya Mat na, ang ganoong pag-uugali ng kanyang amo ang naging rason kung bakit nagtagal siya rito. Dagdag pa niya na, kung hindi maganda ang naging pakikitungo nito sa kanya,
baka yun pa ang una niyang pinatay. Mabait naman siya sa mabait. Depende na lang sa taong pakikisamahan niya. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unti nang bumalik sa dati yung mga gawain niya. Bagaman hindi siya noon nakakababa ng bukid, aminado pa rin siyang meron siyang balita ukol sa mga nangyayari sa labas. Sa katunayan, habang siya ay nananahimik sa lugar na yon, meron na siyang natutunugang mga sabi-sabi ukol sa ginagawang paghahanap ng kadugo nung mananayhop na kanyang pinatay. Base sa usap-usapan, hindi matanggap ng pamilya nito ang pagkamatay ng matanda. Ayon pa sa ibang nakarinig, hindi yun titigil hanggat hindi nito nahahanap yung taong kumitil sa buhay nito. Usap-usapan din sa kanilang lugar noon, nagpapatulong ngayon sa mga rebelde para mapadali yung kanilang paghahanap. Iniwasan din ng grupong yon na pangalanan ang taong gagantihan nila upang masigurong hindi ito magkakaroon ng pagkakataon na makalayo. Matapos naman niyang malaman ang tungkol sa balita, minabuti naman niyang manahimik sa bukid kung saan siya naninirahan. Yung amo niya, araw-araw na ang pagbisita sa kanya para sana'y ilayo na muna siya pansamantala. Ayon dito, hindi basta-bastang mga tao yung kinakaharap niya. Base kasi sa mga nalaman nito, retiradong commander ng rebelde yung matandang kanyang pinatay. Bagaman wala na ito sa serbisyo, maimpluwensya pa rin yun, lalo na sa sekta ng pangkat na minsan itong pinamunuan. Dagdag pa nito na wala silang sapat na armas para palagan ang ganoong karaming kalaban. Pagtatapat pa ng amo niya na, maging ito man, aminadong ayaw madamay sa ganoong kalaking gulo. Matt, hindi naman katuwagan ang paglayo. Sabi nga, diba, katangahan ng hindi pag-iwas sa gulong alam mong wala kang laban. Ba't ka mananatili rito kung ikaw ang hinahanap nila? Araw na lamang ang pagitan, Matt, bago ka nila makita. Kapag nangyari yon, hindi ka nila bibigyan ng pagkakataon para makalaban. Baka isipin mo pinapalayas kita. Hindi yun ganun. Gusto ko palamigin mo muna ang sitwasyon. Bumalik ka rito pagkaraan ng ilang buwan. Sigurado ako, tanggap na nila ako noong mga nangyari. Wika nung amo niya. Dahil sa sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasagot dito ng, kapag nawala ako rito, sa tingin mo sinong babalikan nila? Hindi ba ikaw? Huwag mo na akong ilayo. Lagi naman ako nalalagay sa ganitong gulo eh. Kaya ko sila. Alam ko yun. Marami ka pang hindi nalalaman sa akin. Kaya sana magtiwala ka lang. Maghahanda na ako. Ganon din dapat kayo. Yung mga trabahador mo sa bahay ninyo, armasan mo na. Iwasan nyo na rin pumunta rito hanggat wala pang gulo. Mahirap na. Baka matiktikan nila kayo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagdesisyon si Kuya Matt na pumunta na muna sa bahay ng amo niya. Pagdating nila, lahat ng mga taong naroon, itinipon niya sa loob. Inabisuhan niya rin ito sa mga bagay na kanilang gagawin nang sa gayoy hindi na ito magtanong pa. Mula sa sala ng bahay nito, gumawa ng isang ritual itong si Kuya Matt. Bago siya magpalipad hangin ng dasal, nagsindi siya roon ng 10 kandila na sumisimbolo sa lahat ng taong nasa loob ng bahay. Kumuha rin siya ng 10 baso na nilagyan niya ng tuba habang patuloy itong iniihipan ng dasal. Matapos naman niya itong gawin, ipinainom niya yon sa lahat ng taong naroon. Maya-maya pa, nang maisakatuparan na nito ang nais niya, inutusan niya yung magpatira pa sa sahig para magdasal. 2 oras na katakot-takot na dasal ang inabot ng mga ito
bago tuluyang magwakas ang ginawa nilang ritual. Sa paglalim pa ng gabi, matapos naman ang kanilang ginawa, mariing inabisuhan ni Kuya Mat ang mga ito na panatilihing may sindi yung mga kandilang ginamit nila. Ayon dito na, hanggat may sigayon, hindi sila kayang tabla ng bala. Gayunpaman, kahit alam nilang may ganun silang abilidad, piliin pa rin nilang huwag magpakakampante nang sa gayoy hindi ito matunugan ng mga kalaban nila. Pagtatapat pa niya na, hanggat maaari, umiwas sila sa baryo nang sa gayoy manatili silang ligtas sa lahat ng oras at pagkakataon. Matapos naman niya itong mailahad, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang amo. Kumuha na rin siya ng sapat na rasyon ng bigas at pagkain bilang paghahanda sa mga susunod na araw at linggo. Dalawang araw pa noon ang lumipas, meron nang natutunugan si Kuya Mat na mga taong tumitiktik sa bukid kung saan siya naroon. Malayo naman ang mga ito sa lugar niya, pero nasisiguro niyang nakita na siya ng mga ito. Dahil sa pangyayaring yon, inakala naman niyang malapit ng maganap ang mga pangyayaring pinaghahandaan nila, pero sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, labis-labis ang kanyang pagtataka nang mapansin niyang wala pang sumusugod sa lugar na kinaroroonan niya. Sa katunayan, inabot pa yon ng 1 linggo bago niya tuluyang masilayan yung mga rebeldeng personal na kumakatok sa mismong pintuan ng bakuran niya. Pagsilay naman niya sa mga ito, kampante naman niya yung nilapitan, bitbit ang kanyang sundang. Isipin ninyo, armado yung kausap niya noong mga oras na yon, pero tanging patalim lamang yung kanyang daladala. Sa katunayan, habang binabagtas niya noon ang daan, meron siyang nasisipat sa mga rebelde na parabang patawa-tawa pa. Sa paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, kampante naman niya yung tinanong ng, "Sinong hinahanap niyo?" Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, agad naman itong iniharap sa kanya yung anak nung matanda na patay na. Pagtitigan naman nilang dalawa, ito na mismo ang naglahad sa kanya ukol sa rason kung bakit namatay yung ama nito. Ayon sa binatilyo, aminado siyang mananayhop yung tatay niya, gawa ng sa trabahong yon, nakakakuha sila ng mabilisang pera. Pagtatapat pa nito na, wala naman sanang problema kung nilumpo niya lang ito. Pero ibang usapan na yung ginawa niyang pagpatay dito. Dagdag pa ng binatilyo, hindi niya yun mapapatawad kahit pagpira-pirasuhin yung katawan nito. Matapos naman yung marinig ni Kuya Mat, minabuti naman niyang manahimik. Hindi na siya nag-aksaya ng oras pa na magdahilan sa paniniwalang wala namang magbabago. Naniniwala rin siya, hindi pupunta ang grupo nito sa bahay niya kung wala yung intensyon na bawian siya ng buhay. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagpapakiramdaman, napilitan namang sumingit ang isa sa mga kadugo nito na nagsasabi sa kanya ng, "Di ka ba natatakot para sa buhay mo? Marami kami tapos isa ka lang. Baril ang armas namin, tapos sa'yo patalim lang. Kung ako sa'yo, magmakaawa ka na sa buhay mo. Yung mangyayari ngayon dito, nakadepende sa pamangkin ko. Kung gugustuhin niyang patayin ka, wala kaming magagawa kundi ang sumunod. Pasensya ka na pero trabaho lang, walang personalan." Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang napangisi na parabang isang nakakatawang bagay yung mga katagang kanyang narinig. Maya-maya pa, pasimple naman niyang ipinakita ang daladala niyang sundang habang sumasagot sa mga ito ng, "Baril nga yung dala ninyo, pero baka nakakalimutan ninyo.
Malapit lang ako sa inyo. Matapos naman niyang makapagsalita, bigla naman siyang tinutukan ng mga rebelde. Pagkalabit naman ito ng gatilyo, agad naman siyang tumakbo pabalik sa kanyang tahanan. Lahat ng mga balang pilit ipinupukol ng mga ito sa kanya, sinubukan niyang ilagan sa abot ng kanyang makakaya. Hanggat maaari kasi, nais ipakita ni Kuya Mat na wala siyang kabal sa katawan. Sa ganoong taktika, hindi magkakaisip na gumamit ng mga pambasag mutya yung kalaban niya. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, halos mawasak na noon ang kanyang kubo dahil sa pag-ulan ng mga bala. Yung mga alaga nilang manok nagkalat na sa paligid, kalakip ang iilang mga baboy na alaga niya. Subalit sa kabila nito, kampante naman siyang nakaupo sa likurang bahagi ng bahay niya, hinihintay ang pagtila ng mga putok. Kalahating oras pa noon ang lumipas, pansamantala namang naantala ang mga alingaw-ngaw ng barel dahil sa pagkaubos ng bala ng mga rebelde. Akala niya yun ang magiging pagkakataon niya, pero pagsilay niya sa unahang bahagi ng kubo, doon niya nasipat ang mga ito na kasalukuyan palang nagkakarga ng mga bala sa mga armas nila. Sa pagsapit naman ng takip silim, nagpatuloy ang ganoong pangyayari hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na ngang nawasak yung kubo niyang pinagtitirahan. Pagbuwal naman ng mga pundasyon nito sa lupa, doon na nagdesisyong magpakita si Kuya Mat sa mga ito. Maya-maya pa, pagtayo naman niya sa harapan ng mga rebelding grupo, mabilis naman yung sumugod sa kinaroroonan niya habang inihahanda ang kanilang mga armas. Ang buong akala kasi ng mga ito, susuko na siya, subalit nagkamali sila. Nang ilang metro na lamang kasi ang kanilang pagitan, doon na unti-unting sumipol itong si Kuya Mat na siyang naging sanhi upang bumigat ang buong paligid. Pagramdam naman ng mga rebelde sa mga kakaibang nangyayari, sinubukan pa nitong umatras habang patuloy siya nitong pinauulanan ng bala. Ngunit pagtama ng mga basyo nito sa katawan niya, laking gulat na lamang ng mga taong yon nang masipat nilang tumalbog lang ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na niya itinigil ang kanyang pagsipol na siyang naging sanhi upang mabitawan ng mga rebeldeng yon ang mga armas nilang tangan-tangan. Pagbagsak naman ng mga katawan nito sa lupa, doon na yon nag-umpisang magmakaawa pero hindi niya na yon pinakinggan. Naniniwala siya, likas na sa mga taong makaramdam ng takot sa mga kauri nitong di hamak na mas malakas sa kanila. Subalit kapag alam nilang kayang-kaya nila itong tapusin, hindi yun magdadalawang isip na gawin ang mga ganoong bagay. Sa paglapit naman niya sa kinaroroonan ng lalaking kanyang nakasagutan, agad naman niya yung iniangat sa lupa sa pamamagitan ng isang kamay lang. Nang magkaharap na silang dalawa, buong tapang namang inilahad ni Kuya Mat kung anong uri ng tao siya. Matagal na kayo sa bundok? Bakit hindi niyo ako kilala? Nakapagtataka lang. Sa kabila ng lawak ng nasasakupan at napagkukunan niyo ng impormasyon, wala pa rin kayong ideya kung sino ako? Matador ang sikat na alias ko. Kilala ako na bayarang mamamatay tao. Matagal na rin akong nasa bundok, kasama yung ibang pangkat ng sekta ninyo. Hindi ko lang masyadong matandaan pero nasisiguro ko na nasa balwarte nyo rin, yung grupong tinulungan ko noon. Pagtatapat ni Kuya Mat sa mga taong yon. Nang marinig naman ito ng lalaki, ora mismo nanlaki ang mga mata nito at binalot ng takot yung pagmumukha nito. Sa isang kisap mata, agad naman yung humingi ng awa sa kanya, pero huli na ang lahat.
Maya-maya pa, pagbitaw naman niya sa katawan nito, muli na naman siyang sumipol na siyang naging sanhi upang mapisak ang katawan ng mga rebeldeng nakahandusay sa lupa. Pati yung binatilyong anak ng matanda, hindi niya rin pinakitaan ng awa. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, agad naman siyang umupo sa harapan ng mga ito habang paulit-ulit na pinag-iisipan ang tungkol sa mga bagay na kanyang gagawin. Sa mga sandaling yon, halos hindi pa siya makapaniwala na nagawa niyang makapaslang ng ganoong karaming tao. Inakala din niyang yun ang magiging wakas sa kaguluhang yon, pero sa paglalim pa ng gabi, habang tahimik siyang nakaupo sa gilid ng sira-sira niyang bahay, meron siyang nasipat na mga panauhin na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Akala niya parte lang yon ng rebelde na pinatay niya, kung kaya't dali-dali naman niya yung nilapitan para kausapin sana. Pero nang makalapit na ang mga nilalang na yon, bumungad sa kanya ang mga mapupula nitong mga mata. Walang duda, mga aswang yung bumisita sa kanyang pamamahay. Dahil dito, agad naman niya yung itinaboy, pero imbis na makinig ito, pilit pa yung nagmatigas. Ayon sa mga nilalang na yon, wala naman silang ibang hangad kundi ang mga bangkay ng mga tao niyang pinatay. Mariin din itong inilahad na pagkatapos nila yung mapakinabangan, aalis din naman kaagad sila sa lugar ni Kuya Mat. Dagdag pa ng mga ito na wala na siyang kakayahang labanan sila, kaya mas mainam na makinig na lamang siya. Subalit, pagkarinig naman niya sa sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niyang binunot ang kanyang sundang, sabay unday ng taga sa nilalang nakausap niya. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, agad namang kumalas sa mismong katawan nito yung ulo ng nilalang. Pagbagsak naman ito sa lupa, mabilis namang nagsipulasan ang mga aswang habang pilit yon naghahanap ng pagkakataon para umatake. Hindi naman niya yun nilubayan sa paniniwalang tungkulin niyang bantayan yung mga bangkay ng kanyang biktima. Pakiramdam niya kasi na kapag hinayaan niya ang mga ito, parang mangangahulugan yung napakahina niya. Sa totoo lang, hindi dahil sa kagustuhan niyang iligtas ang mga bangkay na yon, sa halip kaya niya ito ginagawa dahil sa kanyang dignidad at kahihiyan. Ni minsan wala sa bokabularyo ni Kuya Mat na malamangan ng mga aswang. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong sitwasyon, halos inabot sila ng kalahating oras sa pagbubuno. Dala na rin noon ang pagod niya, napilitan na siyang gamitin yung abilidad ng iilan niyang mga nakabaong mutya. Kalimitan kasi, yung bato lang ng bituin ang kanyang ginagamit dahil naniniwala siya na kapag yun lamang ang kanyang pinagtuunan ng atensyon, patuloy lang yung umuunlad at lumalakas. Pero sa pagkakataong yon, napilitan na talaga siyang ilabas ang iilan sa kanyang mga alas, kagaya ng ngipin ng kalabaw at yung pinakatago-tago niyang pulang bato-omo. Sa pamamagitan ng dalawang mutya, na kaya niyang makipagkombate sa mga aswang kahit lagpas sa kanyang mga daliri yung bilang ng mga ito. Hindi naglaon, kagaya ng sinapit ng mga rebelde, ganon din ang sinapit ng mga nilalang na yon. Matapos ang mga pangyayari, agad naman siyang bumisita sa bahay ng amo niya, kung saan doon niya napag-alaman na marami din pala yung napatay na mga rebelde noong mismong gabi. Pagtatapat pa ng mga ito na yung ritual na kanyang ginawa, nagligtas ng maraming buhay. Magmula nun pinuno, kahit papaano, unti-unti na ring namuhay ng payapa itong si Kuya Mat. Nang lumaki na yung mga anak ng amo niya, pumili siya doon ng isa para maging disipulo niya. Magpahanggang sa ngayon, kahit ilang dekada ng patay itong si Kuya Mat,
nanatili pa rin ang kanyang istorya bilang isa sa pinakamalakas na taong nabuhay sa kanilang lugar, nakilala na si ang matador na si Kuya Mat. Okay, opinion ko sa kwento. Grabe yung kwento natin, no? Sobrang sama. Kasi isipin niyo may mga mutya ng kanan itong si Kuya Mat, tapos nilaso niya, kinonvert niya sa pagiging kaliwa. Tapos bukod pa ron, umikot yung kwento natin sa mga rebelde, sa sugal, yung talagang literal na masamang kwento, di ba? Pero ang ganda. Ang ganda naman talaga ng kwento na to kasi alam niyo yun, na kahit alam ni Kuya Mat na malalagay sa panganib, ay kahit alam pala ng amo niya, yung amo niya mismo, na malalagay sa panganib yung buhay niya, pinali siya sa lugar. Pero dahil sobrang bait ni Kuya Mat, siguro malaki rin yung utang na loob niya sa amo niya, hindi niya iniwan yung tabi. 'Di ba? Nandun lang siya na parang kahit mamatay ako, poprotektahan kita kasi malaki yung utang na loob ko sa iyo 'Di ba? Hindi ko lang alam kung sinong mas malaki yung utang na loob sa dalawa kasi base sa kwento, parang nag-e-enjoy lang naman yung amo niya sa sugal So walang pakiyon kung manalo o matalo. Kaso nga lang si Kuya Mat, may mga kailangan padalhan, may mga kailangan tulungan, so kailangan nilang manalo. Ilang yung parang pangit na nakikita ko sa kwento na to naman, no? Kasi yung pinantutulong nila sa mga kakilala nila, mga kamag-anak, galing sa sugal. So talagang purong-purong kasamaan yung kwento natin na to. Pero yun nga, kagaya ng sinabi ko, wala tayong magagawa. At least kahit papano, meron tayong ganitong klase ng kwento na maganda. 'Di ba? Tsaka sobrang dami nilang pinaliwanag tungkol lalo na sa sabong. Yung Mananay Hope, di ko nga alam yun Ano ba yun? Yung ba yung tagatare? Di ba? O baka meron nakakaalam dyan. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.